Hello guys, good evening, welcome to our channel. Ngayon po, papakita ko sa inyo ang pag-unbox nitong aking na-order sa Shopee. Ano siya, yung Shiftknob, yung sa cambio ng kotse ko. Bale, unbox natin siya ngayon. Guys, tingnan natin. Bale guys, una, mag-prepare kayo ng cutter blade, tapos para yung mga tape nya mabuksan natin, tapos syempre disinfect natin siya ng alcohol. Yan guys, alcohol. Disinfect natin muna siya kasi hindi natin alam kung lalo na galing sa China to. Guys, buksan na natin siya. Bale, ito nga pala yung titanium Shiftknob. Nagustuhan ko lang siya, tapos wala pang shipping fee. Bale, ang in-order natin ay 18 cm. Tingnan natin kung my G. Okay siya. Tama yung na-order ko. Mukha siyang, oh my god. My god. Oh! Ganda siya, maksosyal. Parang sarap na kumambyo na kumambyo. Ayos to. Bali guys, bukas natin siya kay kakabit. Pinakita ko lang sa inyo pag-unbox. Ngayon magdi-DIY tayo nung kagabi nating in-unbox na Shiftknob. Ito siya. Nabili ko to nga pala guys sa Shopee ng halagang 500. DIY natin guys, tulungan nyo ako. Una, twist natin to ng counter clockwise. Then meron siyang ano bang tawag dito? Guys, okay na siya, higpitan na lang natin. Yun guys, okay na. Try natin. Try ka dito.
Social siya. Oh, smooth. Guys, smooth siya. Social. Ba? Okay, yun guys. Okay naman. Okay, smooth yung ang smooth niyang i-ship. Magpalit ng kambyo. Okay siya. Sa size, okay naman siya. Panalo. Tapos sa quality, okay naman siya. Okay siya. 5 star ka sa akin na seller. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin ngayon. Lagay ko na lang sa description box yung yung shop nito, yung binilihan ko. Nga pala kayo sa YouTube channel namin na JhazMhel Forever para lagi kayong updated sa mga video na-upload namin na may kwenta naman. Maraming salamat at saka thank you for watching and God bless us.